Para sa mga insektong madalas nasa loob ng bahay, maganda to gamit-gamitin para na rin sa mga ipis, langgam at iba pa. Kumuha lamang ako ng 2 pirasong bawang, dinirekta ko na ngang inilagay pagkatapos baking soda. 1 teaspoon lamang po ang paglagay. Karamihan sa atin, marami na rin talagang madalas ginagawa pagdating na rin sa mga insect repellent. Pero dito sa ating gagawin, napakasimple at napakabisa din, makakatulong na rin talaga sa mga insektong madalas sa loob ng bahay. Kumuha lamang din ako ng kalamansi. 3 piraso nga ito at kinat ko na rin, direkta na natin ilagay. Dahan-dahan nga itong piga-pigain. Kalagay-lagay ko nito, kumuha pa ako ng toothpaste. Kahit anong toothpaste ng kulay po ay pwede nating gamitin at ilagay. Drop lamang, depende sa dami ng ating kakailanganin. Sa pinagsama-sama natin, halu-haluin muna natin tong mabuti. Pagkatapos, naglagay ako dito ng 200 ml po ng water. Para mas mag-balance doon mismo sa tinimpla natin at yung ginawa natin, napakaganda rin talaga nito. Mas matagal din talaga magagamit dahil na rin sa pinakaamoy at yung pinaka-citrus nitong dala. Dahil kadalasan, ayaw na ayaw nila ang pinakaamoy nito, kasama na rin ang bawang. Dahil na rin sa masangsang nitong amoy na malakas din talaga ang aromang dala na ayaw nila. Tama na dyan ang pinaka-citrus nating kalamansi at yung pinaka-amoy din ng pinaka-toothpaste natin, nag-balance lahat ng pinaka-amoy. Idirekta nga lang isalin doon mismo sa pinaka-spray bottle. Pwedeng-pwede mo gamitin to pang araw-araw, umaga, tanghali, gabi ay pwedeng-pwede po. At heto nga ay isang natural na panglaban na rin, lalo na rin sa mga insekto, kasama na rin ng ipis. Ayaw na ayaw natin yan. Kapag gamit-gamit nga nito, spray-spray lang din natin to sa loob ng ating CR. Kahit saan gilid-gilid man yan, kasulok-sulukan, maganda to dahil ang ipis madalas nandyan nakasiksik. Heto nga ang alternatibong paraan para makatulong na rin at makaiwas na rin, lalo na rin sa mga nakasiksik, gaya na rin ng mga di natin na inaasahan. Kahit pa bandang bintana, madalas nandyan sila, pwedeng-pwede to. Kahit samparte po sa loob ng ating tahanan ay pwedeng gamitin to. Spray-spray lamang to sa buong paligid ng ating tahanan at likod na rin ng ating bakuran ay pwede rin to. Dahil napakaganda rin talaga ang dala ng pinakabawang natin. Dahil ayaw na ayaw nila ang masangsang at aromang dala nito, kasama na rin ang mga sangkap na ating ginamit. Kahit anong oras, abay pwedeng-pwede to, i-spray lamang din sa loob ng ating bahay. Hit thumbs up if you like this video. Thanks for watching.